Lalaro tayo ng gangster. Ay, gangster. Gangster. Kung may nakagawa kang bad, kung may tumabas ditong yellow, hahabulin ka ng mga pulis, guys. So, nanakawin natin ito. Ito, pwede natin mabagay ito. Sabi naman ito. Ay, boy! Hala, guys. Anong gagawin natin para manakaw yung mga ito, guys. Yeah. Dito. Ayan, mabilis itong nasakit na to. Mabilis to, guys. Motor. At mabilis pa dito yung number dito. Malakas yung number dito. Malaki yung mas mabilis dito yung number dito. Yan. Mabilis na tayo magpag-play. Wihee! Oh, nakita niyo yun, guys. Patay ako, buti ko di buti yan. Wait. Saan na yung motor ko, boy? Boy, nasaan na yung motor ko, boy? Yung motor ko, ito. Boy, nasaan na yung motor ko? Boy, yung motor ko, please. Please po, please. Alis kayo. Alis. Atakbo. Ayan. Yung sabi ko sa inyo, kung magkulay yellow, tapos na ako ng pulis. So, yay! Kasi ako mag-drive ng car eh. Yan. Ayun. Muntik na ako makasaga. Yan, nagkulay blue. Ay! Nag-yellow ulit. Oh my God. Bye, guys. Bye-bye. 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 Bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Wala akong kulay brown. Ayan, guys. Ayan. Guys, nakakatagak na ako. Ayan. Naku, yung umadagdagan kasi top-dead na yung susunod dito. Naku, lagot. Helicopter na Ada helicopter, guys. Buti na. Oh, girl. Girl. Guys. Umarin pa ako. Guys! No. What you doing, bro? Okay, guys. Wait lang natin. Tatapusin natin. Bye-bye, guys!